Ngayong panahon ng mga computer at iba pang mga high-tech na kagamitan, may nag-iisang tindahan at pagawaan ng makinilya o typewriter ang nanatiling nakabukas at matatag sa isang lugar sa Espanya, Maynila. Pero bakit nga ba sa kabila ng makabagong panahon at wala ng gaanong parokyano, ang naturang tindahan na halos 80 taon na ang tanda ay nanatili pa rin itong bukas sa publiko? Yan ang tututukan natin ngayon dito lamang sa Tutok Erwin Tulfo Weekend Edition. There was a time when my dad was sick, na medyo mahina siya. I was praying to God to take my life so that He may become stronger. That's how I love Him so much. Pagmamahal sa magulang, yan daw ang dahilan kaya hanggang ngayon nanatili ang tindahan at paggawaan ng makinilya na ito sa kahabaan ng Espanya sa Maynila. Sa kabila ng mga makabagong kagamitan, mga high-tech na computers, hindi raw nagdedesisyon si Ramon Avena na ipasara ang kanilang tindahan na itinatag ng kanyang ama na si Vicente Avena, 80 taon na ang nakalilipas. Miyembro ng kauna-unahang basketball team sa Pilipinas na sumabak sa Far Eastern Olympics, itinayo ng nakatandang Avena ang tindahan na nagsimula sa mga sporting apparel. My father started also, like the same athletes at that time, he started with the sporting goods business. That was way back in 1936. He was staying in Escaraga. Medyo katagalan ng konti na medyo 1939 when typewriter was starting to be a big business then. Nag-revert siya dyan sa negosyo ng typewriter. Malakas daw noon ang negosyo ng kanyang ama at dito na rin sila pinalaki at pinag-aral ng kanilang mga magulang. Pero dahil sa mabilis na pagbabago ng panahon, unti-unting humina ang kanilang negosyo. Matapos matabunan ng mga makabagong kagamitan tulad ng computer, ang kanilang tindang makinilya. Sa ngayon, sila na lamang ang natitirang nagtitinda at gumagawa ng makinilya sa Maynila. Bihiro mo, maghapon ako dito. Tatanggap ako ng repair siguro mga once every 2 or 3 days. Makakabenta ka once every 2 weeks. Walang kita, di ba? Ang dating malaking kumpanya, 2 mekaniko ng makinilya na lamang ngayon ang natitira. Si Mang Nemesio, 16 anyos nang magsimula bilang boy sa naturang tindahan. Kalaunan, natutunan ang pag-repair ng makinilya. Kaya ngayon ay mahigit 40 taon nang kasama ng kanyang amo sa tindahan. Talagang mahina, biglang humina talaga nung pumasok na yung mga electronics. Mahina talaga. Kaya yung iba naman kasi nagsawa na rin sa pagmimekaniko. Dito na rin daw niya pinagtapos sa pag-aaral ang kanyang 3 anak. Pangako rin ni Mang Nemesio sa kanyang amo, hindi niya ito iiwan hanggat nabubuhay siya. Yung pagsasama na parang anak ang turing din sa akin. Parang magulang din ang turing ko sa kanya. Sabi naman kasi nung tatay niya, hanggat bubuhay si Mr. Avena na tutulungan ko siya. Yun din ang sa akin. Nakapangako rin din sa magulang niya. Maganda naman kasi trato nila sa akin, kaya gano'n. Ilang beses na raw pinayuhan si Mang Ramon ng kanyang mga kapamilya na ipasara na ang naturang tindahan dahil hindi na ito gaanong kumikita. Pero naiindigan siyang natutuparin niya ang pangako sa kanyang ama. Napalapit ako sa magulang ko. Nung wala nang kasama ang papang ko at the age of 85, ako naging kasama niya. Madalas kami magkasama sa lahat ng negosyo na ito. Pati mother ko, ako nag-alaga sa kanila.
Sinabi niya sa akin, Ramon, sino mag-aalaga sa sino mag-asikas sa Bena, sa building, at yung mga lote namin, no? Kakapang ako yung gagawa niyan, gagampanan ko yan. Alam mo, ang napakasarap sa lata. Masunod mo yung kagustuhan ng magulang mo. Bukod sa mga repair, ang kadalasang parokyano ngayon ng kanilang tindahan ay yung mga gustong iparestore ang kanilang mga lumang makinilya. Maging si Mang Ramon na hilig na rin sa pagre-restore at pangongolekta ng mga vintage na makinilya. Alam ko karamihan sa kanila, yung mga meron mga makinilyang ganyan pa mga luma, galing sa magulang nila. Gusto lang nila mabuhay ulit yung ala-ala ng magulang nila. Masaya ako kung nakakatulong ako na magawa ko yun. It's an honor to be of help to somebody, to restore something na masisiyan sila. 85 anyos na ngayon si Mang Ramon, pero naninindigan siya na wala raw siyang balak na ipasara ang kanilang tindahan habang siya ay nabubuhay. Hindi na raw mahalaga ang kita, ang importante raw ay ang alam niyang masaya at proud sa kanya ang kanyang mga magulang. Bayan, maraming salamat sa muli ninyong pagtutok. Ito ang Tutok Erwin Tulfo Weekend Edition. Nag-iwan kami sa inyo ng isang magandang gabi, bayan.